guys, kumusta kayo? Balik tayo dito sa ating pag-aaral sa refrigeration systems. Our topic for this video is the actual vapor compression cycle. So as you can see again in the course outline, this is the third topic, but the second subtopic of basic vapor compression refrigeration system. Halos matatapos na natin yung chapters 1, 2, and 3. So we can now proceed to the more important topics, more interesting, cooling load calculations, and the individual parts of compression systems like compressor, condenser, evaporator, and expansion devices. So moving on, the actual vapor compression cycle looks like this. At your page chart, kung makikita nyo, this broken line is the ideal vapor compression cycle. Why? Kasi nandito yung from this one, from point 1 to 2, ito yung isentropic compression. Then we have constant pressure process condensation. Then we have constant enthalpy expansion. And we have constant pressure evaporation process. Pero kung makikita nyo dito sa actual, itong solid line, ito yung actual. Okay, may pagkakaiba siya. Meron siya mga pressure drop at meron siya mga subcooling and superheating na nagaganap. Halimbawa dito, itong 2 to 3, nagkaroon siya ng pressure drop. So kung lalagyan nyo ito ng linya, this is horizontal dapat. Kasi yung ideal is horizontal. So makikita nyo, higher siya dito ng konti, pero dito ay nagpantay na sila. So ito ay nag-i-slope siya ng konti. Bumababa from point 2 to point 3, bumababa yung pressure, slight. Then ganito rin nangyari sa 4 to 1. Kasi ito kasing 2 to 3 is, kung natatandaan nyo, ito yung dumadaan yung refrigerant sa condenser. So yung condenser, dahil may mga tube yan, may mga pasikot-sikot yan na tube, magkakaroon yan ng pressure drop talaga. Ganon din tong 4 to 1. Habang dumadaan siya sa evaporator, magkakaroon din siya ng pressure drop. Alam nyo naman yan sa fluid mechanics, yung fluid na dumadaan sa mga tubo, lalo na hindi siya straight, palagi siyang merong pressure drop. Kaya kung makikita nyo, the pressure at point 4 is higher than point 1. Nagkaroon siya ng konting pressure drop. Ito ang tinatawag na pressure drop ito. At ito din dito. So yun ang actual. So let us discuss the differences between the actual and the standard cycle. Ang sabi dito, the pressure drops in the condenser and the evaporator. So kagaya ng tinuro ko kanina, sinabi ko kanina, meron siyang pressure drop sa condenser and evaporator. The standard cycle assumes no drop in pressure. Yung standard, yung ideal. Because of friction, however, the pressure of the refrigerant drops in the actual cycle. So, yun nga, due to friction, fluid friction, friction between the fluid and the walls of pipe, so magkakaroon ka ng pressure drop. The result of these drops in pressure is that the compression process between 1 to 2 requires more work than the standard cycle. So, makikita nyo yan, para ma-push yung compressor, kasi ang nagpo-push lang naman yan dyan, para mag-ikot yung refrigerant ay yung compressor lang naman. Para siyang heart, siya ang puso ng cycle. Pag tumigil yan, compressor, hindi na mag-circulate yung refrigerant. So, dahil may mga friction losses yan, makikita nyo, magkakaroon ka ng mas mataas na work of compression kaysa sa ideal. Makikita nyo naman sa graph dito, mas konti ang change in enthalpy niya, di ba? Mas malapit. This is your point 1, this is your point 2. Mas konti yung change in enthalpy. Okay? Kumpara dito sa 1 to 2 na medyo lumayo. So the work of compression in actual vapor compression cycle is greater than the ideal. Then there is subcooling of the liquid leaving the condenser. Of course, yung liquid galing dito sa condenser, condensation process, magkakaroon niya ng subcooling habang dumadaan yan sa tubo.
Subcooling of the liquid in the condenser is a normal occurrence and serves as the desirable function of ensuring that 100% liquid will enter the expansion device. Yung subcooling ng refrigerant liquid from condenser is desirable yan. Maganda, kumbaga sa ano, pag sinabi natin desirable, maganda yan ang epekto sa cycle. Kasi, sabi ko nga, dapat ang pumapasok doon sa expansion valve mo between 3 to 4 ay siguradong dapat lahat liquid, wala dyang vapor kasi para maiwasan yung bubbles na magbabara, na mag-i-impede nung flow ng refrigerant sa expansion valve. Superheating of the vapor leaving the evaporator. The superheating of the vapor usually occurs in the evaporator and is recommended as a precaution against droplets of liquid being carried over into the compressor. So ito naman, maganda rin na epekto nito, yung nagkakaroon siya ng superheating. Para pagpasok niya naman dun sa compressor, ay sigurado ka naman na walang liquid na papasok. Lahat siya ay in vapor state. Kasi nga yung compressor, hindi pwedeng mapasukan yun ng liquid. Dapat lahat vapor ang pumapasok dun. So yung superheating and subcooling ay maganda sa cycle. Ang epekto niya sa cycle. Hindi naman siya disadvantageous ang epekto niya sa cycle. Mas maganda nga yung subcooling kasi pagpasok niya sa expansion valve, sure ka. Pagpasok niya sa expansion valve, sure ka na lahat liquid. At ito naman, pagpasok niya sa compressor, sure ka na lahat vapor. So, kung makikita nyo dito, so the final difference in the actual cycle is that the compression is no longer asymptotic and there are inefficiencies due to friction and other losses. So, yun lang ang meron siyang inefficiency due to friction and other losses. At hindi na rin siya isentropic yung compression. Pero bahagya lang naman yan. Kasi nga yung isentropic, constant entropy, adiabatic process yun eh. That is ideal talaga yung adiabatic process. Isentropic or adiabatic process is ideal. Pero hindi yan talaga nare-reach as 100% na ganun. Kasi talagang may losses yan sa surroundings. Kasi ang compressor siyempre meron yan losses sa surroundings. At meron ding epekto ang surrounding sa kanya. So, to illustrate further this actual vapor compression cycle, let us study this example. A standard vapor compression cycle developing 50 kilowatts of refrigeration using refrigerant 22 operates with a condensing temperature of 35 and an evaporating temperature of negative 10 degrees Celsius. If the pressure drop, if the pressure drop at the evaporator and condenser is 30 kilopascal each, okay, and the system has 10 degrees subcooling and superheating, compute the COP and the mass flow rate in the system. Assume isentropic compression process. So by reviewing, kung i-review natin yung cycle, yung pH chart, ito yung mga papasok na mga dimension. Ang subcooling niya is 10 degrees. Dito from 3 to 3 primes. Let us put some indicators. Yung 1 is ideal, yung Y prime is actual. 2 is ideal, and 2 prime is actual. 3 is ideal, point, and 3 prime is the actual. 4 prime is the actual and 4 is the ideal. So yung may mga prime ay yung mga actual. At yung mga wala, yung mga 1, 2, 3, 4 ay ideal. So we have here subcooling of 10 degrees and also superheating here of 10 degrees. Kasi nakalagay dito ay meron siyang the system has 10 degrees subcooling and superheating. So parang review lang para makita nyo mamaya yung i-drawing natin. Importante kasi ito. So ito yung constant temperature line, itong black. This is your constant pressure line, yung pink. This is your constant volume line, itong pa-curve na paitaas. Itong blue naman ay constant entropy. And of course, the constant
enthalpy is the one vertical, mga vertical. So ganun yung mga tatandaan nyo. So going back to the problem, so nilagay natin yung temperature ng condenser, di ba? Meron tayo ditong condensing temperature is 35 degrees. So ilalagay natin yan, ito yung 35, ito yung red, actual, di ba? So ilalagay natin yung mga value, 35 degrees condensing temperature and 10 degrees evaporating temperature, or negative 10, ito yung negative 10 degrees Celsius evaporating sa ideal. Okay? Yung sa ideal yan. If the pressure drop is 30 kilopascal, so kung makikita mo dito, itong pressure drop, halimbawa, pag sinabing 30, kung halimbawa dito sa 2 prime and this one, 2 prime to 3, meron siyang difference na 30 kilopascal. Yung dati, 2 to 3 is constant, walang difference. Ganon din dito sa 1 and 4, walang difference, pero 4 prime to 1 prime, alright, may difference yang 30 kilopascal. Yun ang pressure drop. Nag-drop siya from this point to this point ng 30, and from this point to this point ng 30 din. So makikita nyo yung actual ay nasa labas yung curve, yung graph kaysa sa ideal. So ito na yung mga parameters natin, 35 degrees. Okay, this is also your 10 degrees. So kaya ko sinulat yung kanina para makita nyo yung temperature na sinusundan natin. 35 is here, 35. Pag ganun siya. 10, pag ganun din siya. Kasi importante yan. Kung babalik tayo dun sa kanina, yan. Ito yung graph ng temperature. Okay? Kaya, pinakita ko yun dito. So here, meron tayo ditong kunting dapat matutunan. Itong point na ito. Ganito yan. Yung enthalpy sa 3' and 4', kapara siya ng enthalpy dito kasi constant enthalpy here. So kung ano yung enthalpy sa 3' and 4', yun din ang enthalpy dito sa point A, where point A is a point coinciding the curve of saturated line, saturated liquid line. So diyan siya dumaan. Kaya alamin natin ano ba ito? 'Di ba? So importante ito kasi wala kasi tayo makukuhang property dito sa H3', right? Wala tayong basta-basta makukuha diyan. At ganoon din dito sa 4'. Pero dito sa point A, kung alam natin tong point A, ay meron kasi iyan ay yung HA, 'di ba? Enthalpy at A, which is equivalent to enthalpy at 3' and enthalpy at 4'. That is HF at this temperature 25 degrees Celsius. So paano naman nakuha yung 25 degrees Celsius? So paano yan? Diba, doon sa problem, meron tinatawag na subcooling. Diba? Subcooling na 10 degrees. So kung 35 siya, yung temperature ng condenser is 35, pag nag-subcool siya, ano na siya? So isusubtract mo yung 10, diba? So magiging siyang 25 degrees Celsius. So therefore, itong point na ito, this one is 35. Yeah. Constant temperature line. So pag nag-subcool ka ng 10, so 25. So hanapin mo yung 25 ito. 25 degrees Celsius. Kaya makita mo, yung 25, tatama yan dito sa pagbaba niyan, di ba? Kasi 25 siya, yun ang temperature niya. Galing dito, galing sa point 3', tatahakin niya yung constant temperature line. So, tatama yan dito sa saturated liquid curve, which is now our point A. So, since alam mo tong 25 degrees, which is now, ang temperature kasi ng ideal is 35, pero dahil nag-subcool siya, karoon siya ng subcooling,
Paglabas niya, yun ang actual is 25 na kasi minus 10. So, mayroon kang 25 degrees Celsius na temperature dito. Instead na 35. Kasi yung 35 ay yung ideal yan. So, kung guguhit mo tong 25 dito, right? So, tatama siya dito sa A, which is coinciding the saturated liquid line. So, ganun yan ang technique dyan. So, kung makuha mo yung A, HA, makukuha mo rin tong 0.3 prime at 4 prime. So, HA is equal to HF at 25 degrees kasi nga nandito siya sa saturated liquid line. So, pupunta ka doon sa table, hanapin mo yung 25, makikita mo HF is 230.324 or 230.3 kilojoules per kilogram. So, sana naintindihan niyo yan. Ulitin niyo na lang yung video, panoorin kung hindi niyo masyado naintindihan yung explanation. So, here, paano naman makukuha yung ibang mga points? Right? So, this one is your actual, yung kulay blue. Yan, yun yung kulay blue, yun yung actual. Ideal itong red. So, nandun pa rin yung 10, nandun pa rin yung 35. At yung 1 prime natin sa actual siya into prime actual. So, ito nakuha na natin yung 3 prime. So, supposedly ito yung A natin, itong point ito is your A. Kasi nilagyan ko siya ng continuous drawing pag ganito. Diba? Kasi sa graph, hindi sinasali yan kasi hindi man yan importante. Kasi yung mga nandito ay nakukuha naman sa table, yung nasa graph. Ang importante itong nandito sa banda dito, yung mga properties dito sa superheated. So, ito yung A, right? So, yung H3 prime, H4 prime equal to 230.3 as nakuha natin dun sa table, sa HA. So, yung 1, paano naman makuha yung 0.1? So, di ba sabi dito ay nag-superheat siya? Dito naman tayo. Kanina doon, yung subcool na 10 degrees from 35 naging 25. Kaya nakuha natin yung point na ito. This is 25 degrees Celsius. Dito naman tayo, from negative 10, magsusuperheat siya ng 10. So, negative 10 plus 10, so magiging siyang 0 degrees. Diba? So, ang temperature na itong point na ito ay 0. So, paano mo ito makukuha ang 1 prime? Hahanapin mo itong 0. Ito yung 0, diba? 0, ito yung constant temperature line niya. Yan. Yan ang constant temperature line niya. So, kukunik mo lang yan dito sa 4 at papunta dyan. So, ano ng temperature nito? This is 0, right? 0 degrees kasi nag-superheat siya. Then, although sinabi dun sa ano na hindi siya constant entropy, it is advisable pa rin na yung this line i-assume muna natin siya as constant entropy, pero pwede natin yan i-check mamaya kung dyan talaga siya. Just to illustrate, for the purpose of illustration, yung graph, mabuo lang natin yung graph. Although this one is not, this is not a constant entropy line, itong blue yung compression yung 1 prime to 2 prime. So kung makita nyo dito, right, kung babasahin mo yung H nya at 1 prime, so 408. So, magdodraw ka lang ng vertical line kasi constant, ito yung enthalpy niya. So, from this point, dodraw ka ng vertical, kung saan tumama yan, yun ang enthalpy mo. Okay. So, ito naman, 0.2 prime, paano naman ito? So, sabi dito, ang sabi dito sa problem, nagkaroon siya ng 30 kilopascal pressure drop. Right. So, ibig sabihin, yung pressure niya dito sa banda dito, okay, plus 30. Okay, plus 30 siya. So, tataas siya ng konti. So, ito may difference ito ng 30. So, titingnan mo dito, this is your pressure here. This is 1,000, between 1,000, 1,2, 1,4, 1,6, 1,8, 2,000.
So nandito siya sa 1,000, 1,200, nasa 1,400, di ba? So add ka lang ng 30. Okay. Instead na 1,400 kilopascal ang pressure, magiging siyang 1,430. Okay. So yung 1,430, estimate ka naman dyan, ilolocate mo siya dito. So para ka naglinyang papunta dito 1,430. Kung saan mag-coincide itong constant entropy line, nandun na yung 0.2 prime mo. Okay. So sana na-gets nyo yan. Kasi yung entropy ay hindi naman masyadong, we can assume this as constant pa rin. Although, meron niyang konting difference, pero konting-konti lang yan. We can assume for the purpose of solving this problem. Kasi lahat naman talaga dito sa solution dito ay more or less mga estimates, pero yung mga estimates natin dito ay hindi naman malalayo. Kasi ito naman, di ba yung, kung makikita nyo yung entropy, ang pagitan ng entropy is 1.8 to 1.82, these two lines. Okay, so, these two lines, magkakalayo na nga, pero ang diferensya niya is 0.02 pa rin, di ba? 180, 182, 1.80, 1.82, so 0.02 lang ang diferensya niya. So, hindi masyadong malaki. So, kung titingnan nyo dito, hindi siya lalayo. Pero, ang importante dito ay itong 30 kilopascal. So, kung babalikan natin to prove, dito, yan. So, kung makikita nyo dito, meron tayong, if the pressure drop at the evaporator and condenser is 30 kilopascal each. So, yan ang importanting point. So, dahil may 30 kilopascal each yung pressure drop, so pag plot mo dito, kung nabasa mo siya as 1,400 yung ideal, ito, diba? Ito yung ideal. So ma-add ka lang ng 30. 1,400, ma-add ka ng 30, so magkakaroon ka ng 1,430. So ipa-plot mo siya dyan. Straight line siya. Yan. So kung saan siya bumangga dito sa constant entropy line na ito, yun yung 0.2 prime mo. So, kung pupunta ka dito, sa next slide is, makikita mo yan. Nag-coincide, nagkaroon ka dito ng diagonal, itong blong ito. That is, meron yung counting slope, nakadiagonal yan ng konti. Yun yung 2 prime. So, this one is 1,400 kilopascal and this one is 1,430 kilopascal ang pressure dyan. So, pag nakuha mo yung 2 prime, so guguhit ka uli ng vertical line. So pwede mo siyang makuha. Enthalpy is now 450. That's how you find 0.2 prime and 1 prime. So going back to the problem, so pwede nating isolve, diba? Kasi alam naman natin yung QE over WC yung COP. So wala naman siyang mass flow rate, makancel. So QE is H1 prime minus H4 prime, and the WC is H2 prime minus H1 prime. So you just substitute the values. We got here 4.23. To find naman yung mass flow rate, we have the equation refrigerating capacity is equal to mass flow rate times H1 prime minus H4 prime. So by substitution, 50 kilojoules per second or 50 kilowatts. And substituting the values of H1 prime and H4 prime, we have now mass flow rate is 0.28 kilogram per second. So yun ang answer. So kung mabalikan kasi natin dito, yung QE is the difference between these two. Okay, 4 to 1 prime. 4 prime to 1 prime. Yun yung QE dyan. Wala itong heat exchanger. Hindi ito kagaya nung example natin, nagkaroon siya ng superheating dahil may heat exchanger. Walang heat exchanger. Kaya ito ay masasabi nating siya pa rin yung QE. Refrigeration itong 4 prime to 1 prime. So nagkaroon lang siya ng superheating dun mismo sa process of evaporation. So wala ditong heat exchanger. Baka isipin nyo, yung isang topic ay may heat exchanger kaya ito ay lumampas dito. Hindi. Ang sabi dito sa actual ay dito ay magkakaroon siya ng superheating sa evaporation mismo, sa evaporator mismo.
Kaya ang QE is 4 prime and 1 prime. It's the difference of this 408 minus 230.3. And also the work of compression, hindi ka dito kukuha sa ideal kundi dito ka sa actual. It's 2 prime minus it's 1 prime. 450 minus 408. So ito, di ba? So ganun ang pag-analyze at pag-solve ng actual. Ang K dito, ako ang masasabi kong pinakamahalaga dito ay yung malaman nyo itong dito. Okay, ito yun. Yung subcooled 10 degrees and superheated siya na 10 degrees. Kung paano nyo i-apply yun. So pag sinabi natin subcooled, wala din ditong heat exchanger. Yan ay 2 prime to 3 prime is through condensation. Condenser talaga. Pumasok dyan yung refrigerant sa condenser. Nagkaroon siya ng pressure drop na 30. Okay? Kaya, napunta siya dito sa 3 prime. At paglabas ng refrigerant sa condenser ay mayroon siyang subcooled 10 degrees. So, this is your initial and this is your final. So, sa condenser talaga siya. Kaya, ang sekreto dito ay paano nyo makukuha itong point na ito. Okay? At paano nyo makukuha yung enthalpy? The enthalpy was found here by using analysis. Kasi yung constant temperature line natin, ulitin ko, ay pag ganun siya lagi. Diba? Pag ganun. So, if this is 25, so bababa siya. Since this is constant enthalpy here, so, ang enthalpy sa 3 prime is also enthalpy at A is also enthalpy at 4 prime. So, ang madaling makuha yung A kasi naka-eksakto siyang nandito, naka-cross siya dito sa saturated liquid line. Kaya makukuha mo siya yung HF at 25. Huwag mong kukunin yung HF at 35 kasi ito ang makukuha mo. Mas mataas yan HF dyan. So ito. Kaya nga dito sa graph na ito ay pinaliwanag ko sa inyo ito. Kaya ito ay inilagay ko ulit dito yung pH chart, yung mga properties kung saan siya dumadaan. Diba? Ito yung constant temperature, itong itim. So yun ang technique dyan. At dito naman, parehas pa rin dito. So, kung anong ginawa mo ditong technique, ganun din dito, diba? So, negative 10, right? Nagkaroon ka ng superheat na 10 degrees, so magiging siyang 0. Negative 10 plus 10 is equal to 0. So, if that is equal to 0, so ito na yung temperature niya. Here. This is your 0. So, what is this? This is 0. Kahit ka nandito sa point na ito, 0 pa rin ito. Ito ay 0 pa rin siya. 0 pa rin siya dito. Any point here sa linyang ito ay 0 yan. So, since nandito ka, okay, since nandito ka sa point na ito, hanapin mo lang yung pressure drop niya na 30 degrees. So, nagkaroon ka din dito ng 30 degrees from 350 kasi yung 10 degrees ay coinciding siya sa 350 nandito, di ba? So, 300, 400. So, 350 minus 30. Kasi nag-pressure drop ka ng 30 kilopascal. So, this is 320. So, magdodraw ka din dyan ng line, 320. So, kung saan nag-coincide yung 0 at yung 320, ay yun ang point 1 prime mo. Then, makukuha mo na yung enthalpy. So, ganun din dito. Diba? Coinciding, 35 degrees, 1,400. So, ibig sabihin nyo, ito yung final pressure niya. Diba? Ito yung final pressure. So, ang initial niya na actual, na kumbaga sa ano, ito yung nagpump yung compressor hanggang sa 1,430 kilopascal absolute. So, 1,430. Pero, binibilang pa rin na 1,400 yung pressure ng condenser kasi that belongs to 35 degrees Celsius. 35 yung, yung condenser temperature. And, 35 degrees Celsius corresponds to 1,400 kilopascal. Kahit tingnan nyo sa table, meron niyang similarity yung 35 at 1,400 kilopascal.
So ganun yun, yung analysis. Kasi nakikita natin dun sa graph ay nasa labas yung actual talaga cycle ng ideal cycle. So kailangan mong ipump ito ng 1,430. Kasi kung ipapump ito ng compressor ng i-compress niya ang air sa 1,400 lang, so magdadrop siya, mali na yung ano, papasok na yung line natin, yung actual cycle, papasok siya dito. So, hindi pwede. Hindi pwede. So, may allowance ng pump yan itong compressor. May extra power siya. Kaya nga doon sa cycle natin, doon sa explanation kanina, ang work of compression sa actual, dahil sa maraming tinatawag na losses, ay mas malaki kaysa sa ideal. So, sana natintindihan nyo yung process na yan. So, maganda itong topic na ito. So, sana naintindihan nyo. Diyan muna. Salamat.